nandito tayo sa San Nicolas, Pangasinan, dito sa Puyao Picnic Ground. Kasama natin sila Ate Amy, Don Robert, David and Mase, Brian, and yours truly, WGL Official. Yes guys, dito ang starting point natin na papunta tayo ng Kibungan, Benguet. Ayan guys, nagluto na ng tinapa ang ating cook. Siyempre guys, kakain muna tayo bago tayo mag-trail palabas ng Itogon, Benguet. Tara guys, kain tayo. Yeah. Hi guys! Ayun, ipaprank natin si Don Robert na tinago natin yung kanyang bag. Yan guys, nakasabit siya dun sa may bandang bubong ng payag. Yun guys oh. Ngayon ipaprank natin siya na kunwari nawawala yung bag niya. Wait natin guys kung anong mangyayari. Yan guys, nakalimutan niya nang kunin yung kanyang bag. Hindi niya ako kinuha yung bag niya guys. Mamaya guys, hahanapin niya yan yung bag niya. Yan guys, bit-bit niya na yung mga gamit niya guys. Oh. Yes, punta na siya guys sa motor niya guys. Pero hindi niya dala-dala yung bag niya guys. Hindi natin kung anong mangyayari mamaya. Hi guys. Yan guys, hindi niya pa alam na nawawala yung bag niya guys. Tignan natin, pag start ng motor niya, nangangawayan. Hindi niya alam ba? Hindi niya alam. Ay, hindi ko na video yung ano. Nako. Oo. Pangit mo ano ko? Tambot ko. Guys, dito kami mag-starting point guys. Babalik tayo ng Itogon. Tatagos tayo ng Takadang. Mamaya pag makahalo ng flat screw, tanggalin mo na lang yan. Ayun, malagkan. Tapos ang uutusan si Amy. Amy, kunin mo yung bag ko. Ano yan yung video mo? Hindi kayo, akala ko mag-CCR pa kayo. Oo, doon. May daan kami. Selfie video yan. Ano na susi ng motor mo? Cellphone niya. Asan? Ay, ito. Ano cellphone niya? Ito naka-charge. Ano ka charge cellphone din, Robert? Full burst na ito eh. Dan. Nagpapunas niya. Hindi ko makita. Robert, ano ba? Ito, cellphone, tanggalin ko na.
Ha? Cellphone mo? Ay, oo. Kanina pa yan ah. Oh, yan. Hindi kahapon pa Ay, yan. nasaan yung bag ko? Saan ko nilagay? Na. Nasa kanila rin. Malamang ko. Cellphone lang nasa amin. Nandiyan siguro. Yung. Bag mo? Wala naman doon sa niligpit ko eh. Ayun o, sinabit mo o. Ayun o. Hindi ako nagsabit niyan. Hanip na yan. Lalong hindi ako magsasabit niyan. Hindi ako nagsabit niyan. Ikaw ang nagsabit niyan. Nakalimutan ng belt bag. Ha? Ano yung nasabit? Bag. Yung upo mo dito, sandal ka dito, dito yung tapos sa may, para yung hita mo dito muna. Si Aimee ang may kasalanan. Aimee! Ikaw na naman may kasalanan? Hi guys, dito tayo mag-starting point dito sa may Puyaw Picnic Ground. Papasok tayo ng Itogon. Kasama natin si Don Robert, si Ate Aimee, si Mase at saka si David. Then guys, syempre yours truly WGL Official. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo at may mga bago tayong video.